Hello mga Mars! Nandito na naman tayo para magluto ng banana fritter. Ang kailangan natin ay 7 medium size ng overripe na saba na saging. Pasensya na sa ingay kasi nag-i-enjoy na mag-swimming ang aking mga anakis with neighborhood. 2 eggs, 1 cup of all-purpose flour, 3/4 cup of condensed milk, 1 teaspoon ng baking powder at 1/4 teaspoon ng salt. So, let's start with ating mixing bowl. Ilalagay natin ang ating bananas. Kahit na alam natin na overripe na to, magagamit pa rin natin. Kasi supposedly gagawa tayo ng banana chips. Pero dahil ilang araw tayong busy kaya na-overripe siya. Kaya gawin natin ngayon banana fritter. Then, with the use of fork, dudurugin natin siya. Pwede rin pong i-blender para mas pinot. Pero, gamitan na naman natin ang ating energy since hindi naman tayo gaanong napapagod ngayon. It's a home quarantine. So, eto na ang ating saba, banana. Pwede na natin i-mix ang ating mga ingredients. Una, condensed milk. Dalawang klaseng condensed milk to. Kaya, iba yung color ng isa, parang nagka-caramelize. Ilagay natin ang ating baking powder and salt. Gagawin natin to kasi for sure, gutom ang mga bata mamaya after nilang mag-swimming. All-purpose flour. Gradually natin siyang i-mix para hindi siya buo-buo. Ayan, so okay na ang ating mixture. I-set aside natin siya ng mga 20 minutes. Parang pancake din. So, ready na for cooking. Bigtad na natin. Yung next i-toast natin. So, eto na ang ating first batch ng banana fritter natin. Mapakain natin sa ating mga bata. So, kain na! Tikman nyo. Wow! This is banana fritter. Yes, it's like pancakes. Anong lasa? Anong lasa? How does it taste? Uy, review mo. How does it taste? What? Huh? This is more nutritious than pancake. The tropical flavor of the pancake the banana gives the pancake more taste. And what? And more nutritious. Yes. You eat na. Bilisan nyo. Wala na. Ubus na. Last na to. La. Wala kay Rika. Yun. Okay. So, we're done. Mamaya ulit. May isa pang batch. Yeah!